Okay, sa mga mamsi, sa mga father, mother na mahilig magluto, mayroon akong tips sa inyo para hindi mapapanis ang inyong mga kaldero, kasirola or pag napanisan na, mayroon akong tips pa anong gagawin para hindi na uli mapapanis ang inyong mga niluluto unang una napapansin nyo bakit yung mga niluluto nyo madaling mapanis e, niluto nyo lang kaninang umaga sa hapon panis na or kinabukasan panis na mga ilang araw dapat yan dalawa, hindi pa dapat yan mapapanis kasi once na napanis na yung yung ulam nyo sa may kaldero o sa kasiro lang nilutuan nyo at hinugasan nyo yun at doon nyo uli lulutuin, doon pa rin kayo magluluto uli ng ulam nyo sa sunod, dahil nga nahugasan hugasan nyo naman na at yun pa rin ang gagamitin nyo na kaldero o kasirola tiyak mapapanis pa rin yan kanin man yan o ulam alam nyo kung bakit kahit nahugasan nyo na yan nandoon na yung bakterya niya eh nandoon na yung nakakapit na doon yung ayaw ko kung anong mga tawag doon so ang gagawin nyo papakuluan nyo yan ng asin. Magpapakulo kayo ng tubig na may asin. So, papakuluan nyo yan ng tubig within uh, maybe 5 minutes, 10 minutes. And then, pagkatapos nyo mapakuluan ng 10 minutes, na, with asin yun ha, isang kutsarang asin or dalawang kutsarang asin, ganon. And then, papakuluan ng 10 minutes pagkatapos mapakuluan, dapat puno yung kaldero. I mean, kung more than half. Or hindi naman punong-puno. Basta punuin nyo yun ng tubig na may asin. So, kung siguro, kung puno yun, siguro mga dala tatlong kutsara ilalagay yung asin. Ganon. Basta ganon. Tapos, papakuluan nyo siya. 10 minutes, 15 minutes. Pag napakuluan nyo na siya, hugasan nyo na siya. Pagkatapos nyo nang mahugasan, dalawang beses nyo hugasan para ma malinis talaga. Promise, sa susunod na gagamitin nyo, hindi na yan mapapanis ang inyong niluluto. Ganyan ang sekreto niya yan. Pag napanisan ng isang kaldero o kasirola. So, sa susunod, pag nangyari uli yun, ganun pa rin ang gagawin nyo. Uulitin at uulitin nyo lang. Kasi minsan hindi naman natin may iwasan na mapababayaan natin sa kusina. Pag hindi natin naligpit kung busy na, lalo ng mga mami, daming ginagawa sa kusina, nakalimutan na doon sa ano, o naantok na sa gabi, tapos kinabukasan, nakalimutan pala, hindi pala nalagay sa ref. So, ganun ang gagawin nyo guys. Pag napanisan ang isang kasirula, tapon nyo na yung ulam dal panis na nga hugasan nyo yung kasirula and then magpakulo kayo ng tubig with asin sa kasirula lang yon ng 10 minutos and then hugasan nyo dalawang beses and then yun na kahit na magluto kayo na naman na magluto doon hindi na mapapanis hindi na muling mapapanis ang ulam nyo ganun din sa kanin ulam man yan o kanin so Hopefully, this is nakatulong sa inyo. Mga mami, mga daddy na mahilig sa kusina. Uh, uh, sana, i-share nyo ito sa mga friends nyo para makatulong din kayo. Um, para lahat tayo masaya. Na hindi na uling mapapanis at hindi na masasayang ating mga ulam at mga kanin. So, sa mapakanin niyan o maulam. Ganun ang ga dapat niyong gawin. So, sa lahat mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, sa karagdagang mga tips sa susunod about sa kusina, uh, please subscribe to my channel. Thank you!